Good morning. Good morning. Good morning. Breakfast is okay for you. Almost ready. Tingnan natin kung anong breakfast nila here. Do you have an apple tree here? Sorry? An apple tree? Yes, yes, yes. I go in city. Okay. You close door. Come in. One moment. Uh-huh. Sir, Thank you very much. want Have a nice trip. hot water first. Thank you. Huh? Hot water. Where can we go? Ito yung breakfast bread, croissant, yung favorite ni Van, itlog. Ah, nice. Ano daw to? Butter and yogurt. What? Yogurt. Ano to, honey? Oo, honey. Oo. Nagdala ng alak si bakla. Kahit na mahirap. Pagpasalubong. Oo, totoo yan. Merong sinasabi si Kuya. Ito na yung mountain tea. Try ko nga to. Gusto mo, girl? Tikman? Ayun. Sige na nga. Konti lang. Sobrang. Diyan na lang. Diyan Sige, na sige. Lang. O, tikman mo, girl. How is it? Hindi talaga ako fan. Dito tayo sa safe. Sa coffee shop. Hindi siya fan ng yung mga bagong pagkain. Taka siya mag-explore. Normal tea, girl. Kaya nga, Wala lang sugar. Oh, ito yung usual breakfast bread. Itlog, butter, yogurt, apple. Kala ko soft drinks juice pala. Sa milk nila. Anong oras na ba, girl? It's 6:42. Tapos, ano oras tayo lalabas? mga 7:30 kahan natin. Okay. Oo. Akit na kami ng bundok. Wish us luck. Sobrang ginaw dito. Sobrang ginawa tayo. Lumasot namin. Baka mamaya magpalit tayo. Manginig na, no? Hindi. Ano? Feeling ko naman pag nandun tayo, hindi na tayo lalamigin. Sige. Pero kung hindi, naku. Palit na, girl. Kakalkal tayo. Oo. For sure, mga to. Mga gawa nilang butter. Sabi niya, konti na lang daw yung nagbabak sa Airbnb. Oh, Van. Recommend this place. Rate this place, girl. 1 to 100. Sorry, 1 to 100. Hindi nawawala ng kuryente. Pak! Pero kagabi naligo ako ng Ay, yellow. malamig! Pero feeling ko, Naubos ko lang siguro Oo, naubos niyo yung mainit na tubig. May heater naman, kaya lang, kailangan mo mag-antay. May mga bagay talaga na kailangan hintayin. Naliligo kami, naubos ni Van yung tubig na mainit. So, wala akong choice kundi maligo ng nagyayelong tubig. Pero masarap, girl. Tapos napansin ko kanina, girl, naghihilamos ako. Parang yung mukha ko, parang gumaganda. Ay, yung skin ko pala, hindi yung mukha. Parang may naiba lang. Siguro iba talaga yung... Siguro magaganda yung mga European. Just lang. I wanna be here forever. Tingnan natin itong honey. May nilagang ito, girl. Ay, eto, girl. Magugustuhan mo to for sure. Cheese. Ayoko. Nagawin sa cheese? Oo. Oh my gosh. Ayoko Pagkasan ka ba? white cheese. Punta dito yung yung nag-Airbnb na Hinihintay pa naman ni I-recommend natin ito. Guys ha, pag napunta kayo dito sa Albania. Ouch. Sa Valbona, dito kayo mag-check-in sa Valbona Eco Camp. Ang ganda. Maganda siya. Marami kayong malawak ang space. Ito mas malawak. Etong isa, no? 3 3 bed. Ayan. Yung sa atin kasi pagdalawahan. Mas mura ba? 180 yung... Tapos para na siyang honest story. Iniwan niya kami dito. Pagkatapos niya i-prepare yung pagkain, iniwan niya na kami. Kumasama lang kami, kinuha namin lahat ng alak. Girl, kaya mong dalhin niya. Ilan ba sila dun sa Giga, dalhin mo nga yan. Huwag mo kong ayain, baka mamaya mawala yan dyan. Bait-bait ng caretaker nila. Very accommodating then. Mga 7:30 or 8, larga na kami. Dala-dala namin ang 7 days na pack namin. So, wish us luck. Sana pala hindi umulan. Jinx na naman. Oo. Naalala na naman sa na uulan. Pinaalala mo sa universe. Are you ready na ba, moms? Yeah, ready na ako. Ready na akong iwan siya. Sige na. Update na lang rin. Aray ko. Bye-bye! Kumuha kami ng tea, blueberry teas. Mukhang masarap to Pasalubong ko to kay Gian. Paborito kasi nun eh. Bye to our room. We're heading na.
Kaya ba na? Hoy, Vanessa, may camera. Hindi ko kuha lang ang tissue. Sabi ko lang may camera. Wala ka nang iwan sa CR and stuff. Shades ko, eto na. Nag-contacts ako dahil ayokong papalit-palit. May naiwan ako, okay na din. Okay na din, may naiwan ako. Ay, shit. Alam mo na kung saan. Yung percent, wag na yan. Kaya ko nang magutom. Woo! This is it, Pansat! Ano ngayon? Day 4? Day 4. Day 4, it's D-Day. Uy! Maglaro muna tayo. Gusto ko makalaro ng ganito. Ha! Putiks. Dalawa. Babay na! Aalis ka na! Aww. Babay na rin. Agad-agad! Sepangs, kahapon lang kami dumating. Ganun talaga. May mga bagay talaga na mahirap i-let go. Oh, now to the mountains. Today is the day. This is the highlights of our trip here in Albania. We're here at Valbona Eco Park again. I'm going to recommend this place. It's such a beautiful place. Beautiful accommodation. Kasi pwede ka mag-camp dito. Ayan, laki ng camp. Tapos meron silang guest house kung wala kang tent. Tapos yung mga caravan, pwede nyo rin i-park dito. It is such a beautiful place. Promise, parang close to Switzerland talaga siya. I can say that hindi pa ako nakapunta doon. Based din sa mga pictures na pinapost ng mga friends ko. Close to Switzerland. Ang ganda. Wala na akong masabi. I'm just so excited. So, eto na. We have to carry all our stuff, of course. Kasi this trail is point A to B. Wala talagang balikan. Ikaw kung gusto na mag-traverse. I really recommend to bring like, day pack lang. Since hindi na nga kami babalik. Ha? May mga tropa tayo. Uy, sandali lang. Uy! Tropa Pips! Bakla! Pag-ibig yan! Isa lang siya. Uy! Pre! Ano ba? Ay, may kasama siya, girl. Ayun. Dapat day pack lang yung bag natin. Pero para kay Vanessa, yan ang day pack niya. Bakit ko ano ba? Hindi, ito kasi yung gamit namin for 7 days. Dinula na namin. Kakayanan. Walang choice kundi kayanin ng lahat. Diba? Tinago natin yung sushi. Uy, hindi ko alam sa'yo, girl. Yaka mo na. Bukla ka nga. Hindi, alam ko tinago ko yung dun. Ito. I'd like to show you this too. Yan. Yan mga pwede niyong gawin dito. Yan yung contact number. That's it. Ayun lang. So, this is our way sa starting point. First deal of the road. Sa dulo daw nito, kailangan lupa na. So, malalaman na yun na yung starting point. Go, girl! Come on, vamonos! Everybody, let's go! Come on! Let's go! Tomorrow, I'll love you. Tomorrow, we'll always Tara na, girl! Nakisakay na lang kami, napagod kami. Napagod kami sa... Okay, that one next Are you time. talking to me? Oh, no. Sorry, okay. we're not. Trail. Ito yung mga signs pala nila. Yung first 4 or 5 kilometers tapos po gravel. After that, hindi nila sinabi kung ano yung next, pero sabi nila, after this, very interesting na daw yung trail. So let's see. The weather is kinda malamig siya, pero mainit dahil sa araw. Papawisan na nga. Along the way, kapag naubusan kayo ng tubig, you can just drink from here. Mukhang malinis naman. Kasi galing pa ito sa mga bundok. Malinis. Directly from the mountain. We have walk for 2 kilometers na. Find this. Pero, tawag ba ito? Spring. Amazing! And another spring. Yes, we have to cross again. This running water. I should have not, na lang pala, ganito kasi you can just drink from here. Holy crap. We have to stop for a while kasi
Naiihi na ako. Si bakla, init na init sa pajama niya. So nag-shorts na siya. Buti na talaga, hindi ko dinala yung pang Alaska ko. Pabigat pa sa bag. Tinuod ko naman siya. Can we? We're gone, right? Oh, swerte namin doon Oh my God! It's unbelievable. Nakita namin yung mga kasama namin kahapon. Yeah. 7:30, 8:30. Yeah, 1.5 hours? Already? Yeah, why so big that? Yeah. Because it's 7 days. Thank you. Because we're trying to remember the faces. Sa train na kami kanina, tapos may sasakyan. Sabi ko kay Van, mag-hitch tayo. Tapos pinasakay kami. Nakita namin yung mga kasama namin kahapon sa kasama namin, nakakatawa. Yan sila. Hey, I thought you would bring us some cats. Thank you so much. Thank you, thank you. So, the way is here or here? I have to find out. Ay, ano na ulan? Hindi ako makadaan. Wala nang energy, madam. Kawawa naman. O mga tropa, ito na ang daan natin. Thank you very much. Wala, umuulan na. May bar and restaurant pala dito sa baba ng bundok. Ayan. We have to look for the markings. It's this way? Okay. Thank you very much. Thank you. Is it this way or here? Here. We will just go to the The swim, ang falls. Gusto mo tumang sa waterfalls? Kala ko gusto mo tumaan. Kaya pa ba natin? Pag kung along the way lang naman, why not coconut? Pero kung iikot na. How about yung dalawa, girl? Wait, Let's wait for the two. Instagram. What is your name? Sharif. Sharif, up here. Okay. And this is Donnie. Donne and Ray. Ray. This is Vanessa. And yeah. And I'm Breeza. Breeza. Yeah, Breeza. Nice to meet you. This, You. mine. Whoa. Naku, nagpalitan na sila ng ano. You go. You can follow my cousin, and when you come to Tirana, you can meet. Yeah, sure. Sure. After we go to Theth, we'll We will contact you in Okay, Instagram. okay. Thank you. Thank you. Thank you again. Thank you. Bye-bye. You're- Bye-bye. Bye. We'll go this way then. Sasama pa ata kami sa falls nito. Ayan, Theth to Valbona. Here? TikTok. Shenya. Senya. Valbona. Alright, thank you very much. Thank You're you. so Thank you. See you in Bye-bye. Tirana, no? See you in Tirana. Bye-bye. Ciao, ciao. Ang sarap baka kakilala ng mga bagong tao, no? Ang dami naming stop. Hi, no more energy. Napagod talaga ako. Handa na kasi ako. Kain muna. Nag-ano, no? Hindi. Yun nga ang mali ko eh. Dapat, nag-stop ako mag-workout bago ako umakyat dito. Kaya struggle is real. Paakyat na kami. Ang taas doon ng bundok ay 1800s. 1800s na. Nakikita ko lang. Ganyan na ganyan. Matanda na ako, alam mo na. Alam nyo na ha? Na? Into the woods. Aray ko, may pumasok sa shorts ko. Oo nga girl, naulan na. Pag lumakas, may ulan na. Tutuloy ba tayo? Tutuloy ba kami? Wala. Pagsisihan natin. Pag bumalik. O pag nauna rin tayo, pisiyan din natin. Oo, boat. Boat. May thunder kasi ngayon. Thunderstorm. Hirapan kami baka kami ulanin sa taas. Ang kalaban natin dito yung slide, no? Oo. At saka kung magtutuloy-tuloy yung thunder.
Ano, basang-basa tayo. Oo. Di ba hanggang 2 days yun? 3 days actually. I-push na natin. Sige, lakad. Pushin natin to, girl. Be positive na lang. Ano naman tayo, girl? We're Filipinos. We're resilient. Bili na lang tayong damit or ano. Naman Sapatos. tayo insurance. Kasi, ayun nga baka kasi bigla tayong, guess mo yun. Tapos, ma-Harry Potter niya tayo, maano tayo. Guess mo yun. Tapos wala pang internet, walang reception. So what do you think? You To look decide. for it in case of emergency. Decide. Pero kung ako tatanungin mo, gusto kong i-push to. Tapos, I-push mo. Oo. Pero syempre, kapag risky na sa taas, mag-stop na tayo. Push pa, hindi pa na maakyat eh. Lapit Alam naman ko lang na. yung terrain, ang dali lang mag-decide. Kasi hindi natin alam. The fear of the unknown. G! Dahil no, tara na. Saan na sila, Harry? Prince Harry. Ipupush namin. Narinig nyo yung kumukulog. Charge to experience na to. Yung pinakabahan na kayo, Harry. Kasi wala siyang guide. Siya yung pinaka-tour guide. Siya yung pinaka-may experience kaming dalawa. Pag kunyari meron lang ka, ay shit. Peaks of the Balkans. Girl, we're almost near. Wait. Ayan o. Sure ba yan? Peak of the Balkans. Sige. So we're almost near, girl. Aanihin kita. Ngayon pa ba tayo give up? Sige, dali mo na yung pang-opisina mo. Baka hinahanap ng boss mo. Pick of the Balkans na. Ayun na ko, sulat to. Hindi, ikaw. I mean, itong sign na yan. That's the view. Pagod na yan. Snow. Okay. 5 kilometers na. Go, girl. Nakabahan na ako. Lumalakas yung